Managbalaigi iti biyang ket saan laeng ang marukod no kasano ti kaado ti kwartam iti bangko no kasano ti kaado di assets mo ken no kasano ti kaado ti nairadwar mo a kurso. Yes mga kabombo, nagduduma ti pangyarigan tayo iti panagbalaigi iti biyang kas iti balaigi ni Mr. Daryl Rarugala para kanya na ket ti panakaipaaya ti naisang sangayan a regalo iti inana ti kang runaan a balaigi na iti biyag. At the age of 25 ni Mr. Rarugal ket nangwangaya ti negosyo na. No sarino nga retoy ket ti coffee shots. Kinunana nga retoy ti regalo na iti inana. Naggraduar isuna kes hospitality management ngem para ken kuana ket dakel nga may pagpanakkel na. Retoy nga negosyo kaputa regalo na iti inana. Nupay saan nga nagbalaigi dagiti negosyo ti pamilyana ngem para ken kuana ket mamati nga kaya na daytoy ken agbalaigi pay. Good morning po. And I'm Daryl Rarugal, owner of Coffee Shots. So the history po of Coffee Shots is birthday gift ko po sa mother ko. Nag-start po siya ng May 5, 2024 and existing po. Magto 2 years na po siya this coming May. Then, yung Coffee Shots po kasi ang story po nito is like parang kalye na nagtitinda sa mga kalye or pop-ups like ganito sa Messi Trade Fair. And then, so yung coffee shots po is makikita mo po siya sa kalye. And sa mga pop-ups, private events, like kasal, birthdays, doon yun po makikita yung coffee shop. And yung coffee shots po kasi is, we're serving quality coffee beans, and also yung mga baristas is trained po. Okay, sir. So, sabi mo kanina, it's a gift for your mother. Yes. So, bakit ito yung naisipan natin na maging gift for her? Like, ano po kasi nun, like, I have 2 jobs po noon, like, nasa McDo po sa umaga, then I work sa coffee shop sa gabi, po. And, parang gusto ko na rin pong mag-settle lang para sa akin po, na magkaroon ng sariling business para po sa mother ko po. Yes po. Okay. And she also gave me money po na pangtulong sa puhunan po. Mahilig ka din ba sa coffee? Kaya coffee yung... Yes. Actually, yes po. Saka lang po ako nahilig na mag-coffee po nung barista na po ako. Then, nag-training na po ako. Then, may trainings, ganon? yes po. You need to learn po yung Barista 101 po muna, which is the basics po of ng mga coffee, like mga sa coffee beans, coffee equipments, yan po. Gano'n ka naman katagal, sir, na Mga 3 months po yung training po yun noon. And then, nun po, nag-start na po. Wala ba yung parang takot na mag-click kaya itong business ko? Ay, actually, meron po, ma'am. Sa part po ng coffee shots po, lalo po kasi is pop-up lang po siya. We need to risk po kasi talaga, we don't know the markets, especially, hindi mo, pag nasa ibang mga place kami, hindi po yung sustain yung market po namin. Especially, maraming competitions. Yes po, ganon. yung competitions po. Pero which is, I'm not against naman po sa mga competitions. Ang gusto ko lang po is, I serve nagsiserve ako ng quality coffee, ganun po. Which is, gusto ko pong i-introduce sa Ilocos Norte po yung specialty coffee po. So, meron ding kakaibang ino-offer si coffee shots, like your specialty? Sa mga menus po, wala pa po. Pero yung ano po, specialty po is yung coffee beans po kasi. Okay, sir. So, para sa akin po is, sa beans po talaga siya. Yung, may matitikman ka lang konting bitterness,
which is yun lang yung alam natin sa kape po, yung bitterness po. And sa specialty coffee beans po kasi is may nalalasahan kang sweetness, may mga florals, ganun po. Okay, sir. So, ikaw yung nagpangalan, sir? Nung coffee shots. Oo. Yes po. Yung coffee shots po kasi talaga is, yun po, coffee. Tapos yung meaning po nung shots po is, for future po is, may cocktails po and mocktails. So, parang gusto mo ring magkaroon din ng mobile bar. Yes po. Ay, bongga. So, talagang sir, nung bata ka pa, naisip mo na talagang magiging negosyante ako pagdating ng araw. Actually, hindi po. Pero yung family ko po kasi is, mga business, na po. Which is the Ilaga Bakery po. Okay, so more on sa mga, pwede din sir, hindi mo, wala pa yung mga parang idea na parang buhayin ulit siya kasi it's a perfect combination of bakery and a coffee. Sa mga pinsan ko na lang po kasi yung mga pastries na yun, which is nagtutulungan na lang po kami na po. In first 3 months po sa business talaga siya. Magbo-boom po talaga siya. Pero yung kunwari after 3 months, doon mo po na makikita talaga yung market mo. If you have loyal customers like that and yung dadayuhin ka, yun po yung mga struggles po. So, we need din po na maging friendly and humble sa mga customers and you need to teach them also about sa coffee po. Yun lang po ang alam ko, babalik-balikan po sa akin. Ay, wow. Hindi ko lang po is dapat pursigido and then more honest. Hindi sa business kasi hindi palaging paldo. Like everyday may paldo, minsan hindi paldo ganun. So honest lang talaga kasapulan. Ti inaldaw ket ada ti goal tayo. Ket apaman nga retoy ket intayo magunod maysan abal laigi para kada tayo. Isu nga iti inaldaw ket ada ti makuna nga balaigi tayo. Isu nga iti inaldaw ket adamet ti success story tayo. Taitan mga kabombo, ti nagudwan na ti segment tayo the Bombo Success Story iti Good Morning Philippines. Dahito iti pagayam yo Bombo Janice Madamba and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo, Good Morning Philippines. Hello mga bombo, umayon ipadas ti kape, coffee shops, dito'y MSU Trade Fair. Padaanan na kami, ijay paway, intul, umay abulan. See you guys. Good morning, Philippines!